Go. Hey guys, it's me again, Kierens, and welcome back to my channel. So for today's vlog guys, we were going to video reaction for Miss Universe 2021. Alam ko guys na hindi lang ako ang nag-aantay sa Miss Universe 2021 kasi alam nyo guys, 1 hour na ako natulog kagabi kasi alam niyo na Miss Universe na in na guys yung seconds is 3 seconds 3 minutes left and iwan ko kung ilan ang yung seconds basta 3 minutes left so mag-i-start na so video reaction tayo sa Miss Universe 2021. Hindi lang ako guys yung nag-aantay, kayo rin mga Pinoy. So of course we will support Beatrice for Miss Philippines na na yung natin yung makuha yung ika-5 crown ng Miss Universe. So sana makuha natin yung Miss na ay ika-5 crown sa Pilipinas. Kaya suportahan natin si Beatrice sa kanyang laban ngayon kasi alam niyo nasa preliminary competition pa lang pasabog na si Beatrice. Kaya ngayon suportahan pa natin siya para hindi lang guys, para suportahan natin siya para yung puso niya parang buong-buo. Kaya yan. So ayan, yan, kabilang din si Miss Marian sa nagja-judge o committee ngayon. Sa sobrang saya ko talaga guys kasi yung Pilipinas parang feel ko parang panalo na tayo. So ngayon guys is ayan nga, dahil sa Miss Universe hindi ako na guys, 1 hour lang ako nakatulog kagabi. Tapos yung manghugasin ngayon wala pa nagsaing. Ayan, get na si Kuya kanina morning ang get ni Kuya kasi morning nagpa-TV na tapos hindi pa nagsasaing kaya nagsasaing ako ngayon. Tapos kanina guys is minutes pa lang is nagdali jud ko guys na ay biyahe ni Kuya kasi nagpapatid si Kuya sa trabaho kaya ayan pabugong sa motor guys para makaabot sa Miss Universe. Ayan nga, nakaabot nga ako in 2 minutes left. 2 minutes left na mag-i-start naman yung Universe. So ayan, papasok na ako sa bahay guys kasi andito ako nag-intro sa baka may something. So ayan, papasok na ako sa bahay guys kasi panoorin natin guys ng sabay-sabay yung Miss Universe 2021 si Beatrice na makuha natin ang ika-5 crown. So let's go. Pasok na ako guys sa bahay. Mag video reaction tayo sa Miss Universe. Ayan. 2 minutes left. 2 minutes left na lang. Ito yung mga kasamahan ko na video reaction. Wala pang ligo. Ayan guys. 2 minutes left na lang. 2 minutes left para mag di pa palabuhan mamugod-gud na. Ayan, kasalukuyan tayo ngayon na nagluluto hanggat maghintay sa Miss Universe. Ayan, while ligo. Ayan, sila po yung guys. Ay, kabilang natin yung magbe-video reaction tayo ngayon. Sabi nila guys, 7 AM mag-start kaso malapit nang mag-8. Ay, nag-8 na nga guys. Ito sila kabilang mga bata. Wala pang maligo. Ito rin si Marvin, wala pa ligo. Naligo rin sila. Sabi nila guys, 7 AM mag-start sa Pilipinas. Kaso 8 AM na, hindi pa nag-start. So, sobrang nakakalagot na. Ayan. Ito guys, sabi nila Channel 11. Try natin Channel 11. Ayan, ito yung Channel 11 guys. Yung oras 8:31 na. 8:31 na yung oras. Sabi nila 7 daw AM. Sabi na 8 AM pero 8:30 na. Wala pa rin nag-start na Miss Universe. Ayan. Yan talaga yung time management. Yan, takits tayo mamaya. Ayan sila. Nagpilipi na sila sa ukay-ukay. Magkano yan? Magkano yan? 100 lang po. Mo lagi kuan na ikutan kanilo sa tuya nimo ti sukod ko no. Baka di ato sa imong ati Mani, Jenny. ana ra ba? Bubo man nimo ate. Bubo. So hello guys, welcome back again. So ayan guys, kanina di ba video reaction sana ako ngayon sa Miss Universe pero alam nyo guys, 7, 8, 9, 10 4 na oras akong nag-antay guys sa TV. Nag-expect kami guys sa mga
neighborhood ko dito na ano, na sa TV ipapalabas yung Miss U21. Kaso, anang antay-antay namin, yung mga hugasin namin, yung pagluluto namin, hindi na, inakasako ko na, hindi na namin inaasikaso. Ayan, nakuha ko na, inaasikaso. Ayan, hindi na namin inaasikaso yung matrabaho namin kasi nag-antay kami sa Miss Universe 21. Kaso, 4 hours mo nag-antay. Kaya, nag-chat talaga ako guys sa mga kaibigan ko na saan na channel ipapalabas yung Miss U. Ayan. Sa cable pala, channel 20, ayan. Yung TV namin ngayon is hindi na cable. Flat screen siya, pero wala kaming cable. Cable lang yung kulang. Ayan, hindi kami talaga, guys, sayang na sayang talaga yung reaction namin ng top 5 finalists kasi nakapasok siya sa top 5 si Miss Beatrice Gomez. We are proud of you, Beatrice Luigi Gomez. Gomez, sa tama ba? Sa Miss Universe. So, we are proud of you, Ate Bia, na naging top 5 finalist ka. Kahit hindi mo na ako yung pang-5 crown, pero we are proud Pilipino na top 5 ka, di ba? You are doing best. Nakita naman namin guys na she is very doing best nga. Ginagawa talaga yung the best niya, kung paano ganun. So, for me guys, yung comment ko sa kanya is relax siya. Parang wala lang, na ganun. Happy siya, parang ano lang, parang wala lang. Parang wala nahitabo ba? Ganun lang. So, sobrang happy kami ni Ate Beatrice. So, you deserve your top 5. So, at least we top 5, di ba? So, next year, basin di ay puhon next year, baka makuha natin yung, pang-5 crown, di ba? So, we are proud, Beatrice, for your best emotion, best lahat-lahat. Grabe, sobrang ganda niya, Travis. We are proud of you. Saludo kami sa inyo, Miss Ate Beatrice, we are proud of you. So thank you so much guys. So ngayon is, alam niya, yung plano namin is mag-video reaction sa mga kapitbahay ko. Kaso hindi natuloy. So ngayon ay pupunta tayo sa San Pascual kasi may nagbigay ng pamasko sa galing sa abroad. So thank you so much. Ma'am, hindi ko na siya sa Ma'am Mary Ann, maraming salamat sa iyo, ma'am. Sorry. Ganun lang. Love lots. So thank you so much. I'm happy kahit maliit lang pero galing sa puso niya kasi may sakit siya. Kaya kahit may sakit siya guys, kahit busy siya, pero may time siya na nagbigay sa akin. So maraming salamat sa iyo, Ma'am Mary Ann, sa iyong pusong mamon. So thank you so much, Ma'am Mary Ann. Ayan, so ngayon pupunta tayo sa sa San Pascual kasi doon tayo kukuha sa Palawan or Imlulier kasi nakalagay doon sa Imlulier, Palawan or ano ba. Pero sinasabi ni Ma'am Mary Ann is doon na lang kukunin sa Palawan para daw kasi doon siya naghulog kaya mas mabuti daw is doon lang ako kukuha sa Palawan. So ayan, samahin niyo ako guys. Pero hindi ako mag-vlog guys kasi ako yung magdadrive. Tapos mas mabuti guys pag may kasama ako kaso wala akong kasama so ngayon hindi ako maka-vlog kasi ako yung magdadrive sa motor baka mag-vlog tapos ayan makasagasa tayo, di ba? So ayan, kita-kits tayo doon sa San Pascual guys pagka doon na ako ma-arrive na ako doon. So kita-kits, see you doon sa San Pascual. Bye-bye. So guys, I'm ready na. So naka-base na ako. So pupunta na tayo sa San Pascual, Bohol. So ito yung sasakyan ko guys, ito yung dadrivean ko. Taran. So I hope safe ako guys. Ayan yung mask ko. So pupunta na ako guys kasi parang parang uulan ata. So ayan, parang uulan ata guys. Kaya pupunta na tayo. So magdadrive muna ako guys. So see you doon. Ayan guys, bago muna tayo guys, pupunta sa San Pascual is dito muna ako guys muhapit sa ako guys sa papa ko dito sa sa Menterio kasi noong November guys is di ba 1 and 2 di ba doon hindi ako naka-visit kasi limited lang yung dito mga tao kaya ngayon lang ako so sa papa ko kasi dati guys July 6 siya namatay. So ayan ay pupuntahan ko yung papa ko kasi parang feeling ko guys siya talaga yung one and only. Ang sakit kasi guys mawala ng ama guys na yung pinatagal yung kayo na talaga ang pinakatagal na nagsasama-samahan ganon basta ganon parang feeling mo na wala ka ng basta wala ka ng guardian. So ngayon ay bibisitahin natin si Tatay Ireneo. So junior ko guys kaso
problema guys kasi junior tapos yung mga spelling sa name is ano, may problema, hindi magkapareho. Di ba no? So, ayan, pupuntahan ko si tatay. Wala ako nakadala ng kandila guys kasi biglaan to, nakalimutan ko. So, ayan. Dito yon ano guys. Kung nakita niyo guys yung video o vlog ng last month, grabe, sobrang parang parang wala na ako sa isip ko guys. Parang bata na ako ganon. So, ayan. Andito na tayo guys. Wala. Ito guys. Kasi wala na ako naka-visit. Ayan. Hi Tay. Maadjong buntag. Ayan. Ito yung ano ng papa ko. Ayan. So ayan. Late na Mary. Ganun. So nag-visit ako dito ngayon kasi miss ko na. So yung plano ko guys is ang tagal-tagal ko ng plano na pumunta sa papa ko kasi walang time. Kaya ngayon naka-visit na ako. So kumustahin ko yung tatay ko. Hi Tay. So kumustahin mo na yung papa ko guys. So ano, see you later na lang. So yan guys, iiyak na ako. So ang hirap talaga guys no, pag ano, yung feeling mo guys na ano, ayan, na ang tagal niyo ng pinagsamahan, ilang years na, yung feeling mo guys na ikukumpara mo yung mama mo at saka papa na nawal, example nung namatay na, mas masakit pala guys pag matagal yung pinagsamahan nyo. Kasi yung mama ko guys is hindi kami nagsama ng matagal kasi 9 years old ako doon guys na nawalan ako ng mama. So itong papa ko is ilang years na maybe 23 years kami na may pinagsamahan. So parang ang sakit pa pero laban lang kasi yan talaga guys. Kasi yung tao talaga, wala namang tao na hindi na mamatay, diba? So lahat tayo ay temporary lang. So ang importante is ano, magmamahalan at tapos may paniniwala sa Diyos at magtiwala na may Diyos, buhay siya. So ngayon guys is pupunta sana ako sa mama ko at saka sa ate ko kasi dito rin sila nilibing ng ate ko at sa mama ko, pero hindi na ako magtatagal kasi yung mga bata doon sa California is walang kasama. So baka anong ginagawa niya doon, so hindi na ako makavisit. So nakakaintindi lang si nanay, andun si nanay doon guys, doon. So tingnan na lang natin kasi baka mga galit si nanay at saka si ate. So dito ako, punta natin yung ate ko at saka nanay ko kasi ilang years na guys, ilang years na wala na sila sa mundo. So andito dahil guys dito sa amin guys yung menteryo dito is binabago na, hindi na ganito, di ba? Last year is ganito magsunod-sunod pero ngayon is parang ano na, binabago na nila. So ito yung ate ko guys, si Ate Marilo Autida. So ito yung sister ko guys, namatay siya noong May 20 born pala. So pinanganak siya noong May 20, 1980 tapos namatay siya noong April 10, 2009, di ba? So magkasunod lang kami kasi yung birthday ko is April 9. So magkasunod lang kami, di ba? So ito yung ate ko, namatay siya guys dahil sa ano, kidney stone stage 3. Kaya kayo guys, huwag kayong ano, inom-inom ng soft drinks, mga like chichirya. Dapat kung kakain kayo ng mga chichirya guys, dapat ay ano, maraming inumin yung tubig. So mabilis tayo guys kasi parang ulan na ata. So ito yung nanay ko dito guys, distancing talaga sila. Ito si Lucia B. Hinampas. Ayan, yung B is Butli. So ano, pinanganak, born siya na guys is August 29, 1959. Tapos namatay siya noong July 28, 2007. So miss ko rin si nanay kasi naka-remember ako guys. Naghigam-higam ako tutoy. Tutoy. Si tutoy sa ano ko guys is mas mamamahon ko guys oy kaysa papa. Mamamahon ko kaysa papa. So ayan, diba? So ayan na. So dito na kami nay at saka ate. So dito na. Tara na guys kasi parang uulan na ata. So see you later, bye. Bye guys. Guys, andito na tayo guys sa San Pascual. Ito yung San Pascual. Try tayo dito guys sa Emilier kung may tao ba. So open ba sila?
Hello. Guys, bigyan tayo ng headset or pwede lang siya. Headset guys, para sa ano pang vlog, pang editing. So ayan guys, andito na tayo. So abot na tayo dito sa bahay namin. So ayan, nakuha na natin yung ano, pinadala ni Ate Mary Ann. So ito. So maraming salamat Ma'am Ate Mary Ann. Ano daw guys, sabi niya is may susunod pa raw. Wow, salamat Ma'am Mary Ann. Ito nakuha natin sa Imlulier. Nakuha natin, ayan. Salamat Ma'am Mary Ann sa blessings at pamasko mo na maagang maaga. Maano pa raw guys, may susunod pa raw, sabi niya. So grabe no. Ano lang guys, basta ano lang guys, yung parang feeling mo na ano, na may tao talaga na tutulong sa iyo. Huwag kang ano guys, huwag kang mawalan ng pag-asa sa buhay mo, kasi in the future darating yung panahon na may tao talagang tutulong. Galing sa Panginoon na sila, tapos tutulong sa iyo. So huwag kang mawalan ng pag-asa. So sobrang ano guys, doon sa daan guys, hindi ay ang putik-putik ko kaya. Grabe, ang putik-putik ko kaya. So maraming salamat guys. Kahit ano, kahit ang putik. So maraming salamat guys sa panonood sa ating vlog today. So thank you so much for watching and I hope na enjoy mo. Yes, I hope na enjoy kayo. So hindi ko na kayo isa-isahin kasi maraming nagsusupport sa aking channel. So we were going to ano guys, we were going to 4.1. Ano ba yung maraming message? 4.1 na tayo. So fighting, laban lang. So thank you so much guys and see you for the next vlog. Bye bye.